Shopee tutorial. How to activate your ShopeePAY in your Shopee account. And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, click mo na ang subscribe button at notification bell para maging updated ka. Sa previous video, pinakita natin kung paano mag-sign up. And from there, inactivate na rin natin agad yung ShopeePAY na account natin. Pero, paano kung meron ka ng account sa Shopee or nag-sign up ka, pero hindi mo pa inactivate mo na yung ShopeePAY? Sa video na to, ipapakita natin yung step-by-step process paano i-activate yung ShopeePAY and also ano yung perks na meron kapag inactivate mo yung ShopeePAY na account mo. So, ipakita muna natin yung advantage na meron. Katulad nito, pwede tayong mag-claim ng voucher. August 15 payday sale kasi bukas. August 14 ngayon, ito yung date. And 9 p.m. to 12 midnight, pwede tayo makapag-claim ng midnight voucher. So, pag in-scroll down natin, i-claim natin to. Sabi rito, activate ShopeePAY to apply this voucher. So, yun yung mga namimiss natin kapag hindi natin inactivate yung ShopeePAY. May mga vouchers na exclusive lang sa mga merong ShopeePAY na account. So, dito, pwede ka nang mag-activate ang ShopeePAY. Pag tinap natin yung claim and then tap yung claim ulit, pwede nating i-tap yung yes. And from here, dadaling ka na niya sa page kung saan pwede mo nang i-set up yung ShopeePAY. Pero ang gawin natin is mula sa homepage, i-set up natin yon. Ito rin yung isang paraan. Kapag nag-sign up ka na or pag inopen mo na yung mobile app mo na Shopee, meron ditong ShopeePAY. Ito siya. So, tap natin. And then go to wallet. So, claim din natin to. And from here, i-ask ulit tayo. So, tap ko yung yes para ma-set up na natin yung ShopeePAY. Madali na naman siyang i-set up. I-ask ka lang niya ng personal information like yung first name, last name, and yung email address mo. Optional lang naman yon. So, kumpletuhin ko lang to. Yung email address, i-leave ko na lang as blank. So, tap ko tong by continuing, you agree to the terms and conditions. Pwede nyo basahin yung terms and conditions. Sa akin, tap ko na yung next. And hintayin ko lang yung code na ipapadala daw sa cellphone number ko. And ito, nagpopulate na siya. So, tap ko yung continue. And mag-setup na tayo ng ShopeePAY na PIN. Itong PIN na to, parang katulad sa ATM PIN kung saan ito yung ginagamit natin pag may transaction tayong ginagawa. And also, dapat hindi natin makalimutan yung PIN natin. So, enter ko na yung PIN ko. And enter ko na siya ulit. And tap ko na yung confirm. And use fingerprint. So, gusto kong gamitin yung fingerprint sa pag-authenticate din para mas madali. So, ito na yung ShopeePAY na account ko. So, pwede ako mag-top up, mag-scan, pwede rin ako magbayad, pwede ako mag-transfer, mag-withdraw, and gagawin natin yan sa mga succeeding videos. And since na setup ko na yung ShopeePAY, pwede ko na i-claim to. So, yung iba kasi fully redeemed na. Claim natin yung iba. Yan, yung iba na claim natin. Pag hindi pa siya fully redeemed, pwede natin siya ma-claim. Kaya dito sa Shopee, minsan paunahan din. Or kadalasan, first come, first serve din. And mabilis lang na setup yung ShopeePAY na wallet dito sa Shopee. Pwede na natin tong i-top up or lagyan ng amount. And also, pwede na rin gamitin to pang bayad. And dahil nga inactivate natin yung ShopeePAY, na-claim na natin yung mga vouchers, which is pwede natin gamitin sa mga pagbili natin dito sa Shopee na mobile app. Which is gagawin natin sa mga next video. So, click nyo na tong playlist para sa iba pang mga tutorial about Shopee. And sana nakatulong tong video na to kung pakiclick ang like button. And kung may questions kayo or topics sa tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And this is Mediatechlibrary. See you sa next video. Bye-bye!